makita kung meron pang lupa dahilan sa tubig. Ito ang Sitio Nabo, Barangay May Sulam sa Kalumpit, Bulacan. Kaluluto at nakalulunod po ng puso. Isipin ang kalagayan ng mga residente dito. Nasa loob ng ilang taon, halos hindi na iniiwan ng tubig baha ang kanilang lugar. Ang namin pong binabaybay ay Sitio Nabo dito sa Kalumpit, sa Bulacan. At ayon ho sa mga tao dito ay nagkatubig dito na mula ng sumabo ang mga pinatubo. At mula ho noon, taon-taon lang ang kanilang nararanas sa mga pagbaha. At nakita naman ho nito, wala na ho, puro mga puro damo, at puro mga bahay nila na nakalubog na. Ang iba ho ay hindi na nila tinitirhan. Ang iba naman, nagtasamaan nilang tirhan, pero ang kanilang means of transportation mo dito ay walang iba kundi bangka. May ilang bahagi rin ng komunidad ang isulang ghost town dahil marami na rin ang mga abandonadong bahay. Pero ang iba, pinipiling magtiis na lamang na manirahan sa ganitong kalagayan dahil wala namang ibang mapupuntahan. Ayon sa pamunuan ng barangay, may 405 pamilya pa ang nakatira dito sa ngayon.